pinaka-basic, no? Pinaka-basic series how to Photoshop. So karon is unsaon pag-open sa Photoshop. So or akong tawag ni siya nga the interface of Photoshop. Interface kay intro man siya sa Photoshop. So ano siya. So pag open mo sa iya ha, muna yung unang makita kini, no? So sa kilid rin ako siya muna siya ako ang mga nahimo na dili manggawas mga recent na akong pantrabaho. So siya pag daghan na kaayo pwede mo siya i-filter kung daghan na kayo kung lisod ang pangita. So na recent files na i-filter niya. Ako search si diri mag-search ka wala ko na mag-testingan. So na ay Lightroom photos kung magamit ng Lightroom, then na po create new na ay open. So dito magsugod sa create new. By the way, pwede na siya i-click kung gusto mo i-open na siya. So click lang niyo muna siya, ma-open na siya. So dito magsugod sa create new. So pag click niyo muna ng create new, magawas na siya. Kamputang recent, pinakauna kamputang niya sa tab recent. Muna akong mga recently nga ipanggamit na ako sila. So kini siya part diri, so ano siya ikan diri. Tapos diri sa kilid muna ang mga preset details. So para sa custom kini akong gamit. So gawas ang iyang para kumbaga parameters niya, properties niya. Then kung imo na i-click ng save, meaning anong save kaning i-save nimo nga kanang basta na i-save mo, nag-save ang ko preset niya ba nga anytime gusto nimo gamiton, magamit nimo siya. So mag-create og preset diri so i-set nimo ni siya, pang-usbon nimo ni, then tangan mo title tang pangalan, click nimo ni. So pag click nimo ni mudungag siya diri, no? Mudungag siya diri. So ingana magbuhat og preset nga kanang size imong gusto. Then next is photo. Kining photo kining mga template design gina sa pagpa-picture gyud siya, no? Yung picture siya, so landscape 2x3, 4x6, 5x7. So kung nakay-picture nga buhaton sa iyong anak nga sukod, dili ka mamili, pilion mo ni. So muna siya, dili ka mamili. Then kining print mo na i-click legal mo na long papel, no? So kung nakay gusto nga i-print ng document or something nga kanang mga sulat-sulat, no, or i-scan, so posible diri ka mo anhi. So legal, tabloid, A4. Then next is art and illustration. So mo po niyang mga template, no? So web, so sa website ni siya or imong naka-website imong i-upload mo ni siya nga mga sizes, no? Then mobile kung para sa cellphone, then film and video kung magbuhat ka og design para sa video. So diri kasagaran diri ko ako mag-edit og video, so kasagaran diri ko mga gapili. So moto siya, no? Pili ka diri sa unsay sizes sa imong buhaton. So pwede mo ka mo enter diri og manual o gusto mo manual lang ng butang. Then nakabutang diha ang isa kon artboards. So separate ato siya nga video, no? Separate ako na explain so muna siya ang kumbaga sa tawagan welcome screen or sa tawagan interface. So
muna siya ang una nga musugat sa imo pag-open sa Photoshop. Ako itudlo sa inyo ang isa. Tip gyapon siya, no? More tips gyapon siya. So, yun ani. Ako sa mga close ha. So, kung adto ka diri sa browser nimo, mag-search ta kung dahil sa Google. Search na to. Mas kaon sa mga picture. Talibutang logo ron sa unya dito sa images may ta dali itong ipilion ang kini creative. So nara, so para ato ning kopyahon, either i-click nato ni open siya glain or kini mismo atong i-copy. Ang kadakon niya is nara 410 by 280. So pag mag-open tag Photoshop, copy na ko niya, ako na siya i-copy. Right click, copy. So open na itong Photoshop. Ito muna ito na naman. Okay. Pag create new na ito, ito na i-click ang create new. Automatic nagpunta niya clipboard. Tanaw ang sukod niya 410 by 280. 410 by 280. So iyang kopya kung unsa imong i-copy ang kadakon nga image sa internet. Iyang i-copy diri. So kung ato na siyang i-create, then ato siyang i-control C, control V for paste. Sigo kay siya. So so namo giuban nga paglibog ba pag nag-copy sila gikan diri sa internet, sa Google, tas pag-abot sa Photoshop, open nila, mag-new sila, maglibog sila unsa kadakon ato. So ayun ang kabalakan, automatic ang Photoshop mo detect kung sa kadakon niyo ni copy. So para pag click niyo sa create, pag paste niyo, gina siya. Gawas lang og kung pag open niyo, pag new niyo, paggawas ani, mag-set mo og lain nga tahay atong ibutang na para print. So yan na sa kadako. So pag paste mo na siya. Kaya mo mag-set ang iyang size diri, yung mag-set diri. Pero kung dili nimo i-set, kung gusto lang nimo nga ang katong picture nga gikan sa Google, gusto nimo ibutang diretso same ang iyang kadakon, so idiretso na lang siya, no? Diretso lang kag-create kay automatic iyang gi-copy ang size sa imong kopya. So ana lang. So thumbs up kung nakaangay ka, subscribe. So salamat.